Radyo Pangasinan. June 27, 2026 sa 3rd floor, Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. In partnership with International College of Surgeons, Pangasinan Chapter. Operation Bukol sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Libre po ito, walang bayad. Available slot, 35 to 40 persons. Tara na sa DWJE Operation Bukol. Kapaborito, manamos kila! Alas 7 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Early in the morning. Matatakaw at gobyerno tansyo syudad. Early in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas. San Mananisya at Katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Punto-uno! Ocho-ocho. Punto-uno! Ocho-ocho. Punto-uno! Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Punto-uno! Ocho-ocho. Punto-uno! Ocho-ocho pa. Early in the morning. Isa na namang napakagandang umaga, araw ng Sabado, sa 27 bulan na Hunyo taon 2026. Programa Ikarma Health Option. Kantabi tayo si Dr. Glenn Soriano. Dan dyan technical side, si Dixon Dakal tan si Jael Franz Kayabyab. Sala sa lamig, sala sa init ang panahon natin ngayon. Kaya madali na naman tayong kapitan ng infeksyon, lautla, satay, asma. Yun po ang ating pag-uusapan sa umagang ito. Kasama po si Dr. Glenn Soriano. Good morning, Doc. Good morning, Partner Uli, at good morning sa lahat na nakikinig at nanonood dito sa ating programa sa Ikarma Health Options. Ito nga, tama yung sinabi mo. Sala sa lamig, sala sa init. Yun. Ito yung minabangkit ko lagi sa previous programs, yung window of opportunity ng infection. Mm-hmm. Alam mo, itong katawan natin, meron tayong tinatawag na yung defense system Oho. alam niyo naman minsan nakikita naman din natin mga security guard, paminsan natutulog naman din nag-iiglip. Mm-hmm. Etong immune system natin meron din ganun Hindi naman natutulog pero nag-a-adjust siya. Kung sobrang init, etong immune system natin mag-a-adjust siya kung ano kailangan gawin. So sobrang lamig, mag-a-adjust. So merong maliit o sandali lang na window of opportunity. Naririnig ko rin sa iba-ibang mga programa sa radyo, ito yung sinasabi nilang para bang yung gap na immunity gap ang tawag natin. Mm-hmm. Yung immunity gap niyan pwedeng 1 minuto lang, pwede 1 oras lang yan Pero yung immunity gap na yan, yung window of opportunity and infection, is yun yung immune system nyo hindi handa, nagpre-prepare niya para sa laban, kung ano man yung laban na dapat niyang gawin. Okay. So kailangan mag-ingat kayo kung may changes of temperature, change of environment,
medyo magtago muna kayo ng konti para masanay yung immune system nyo para handa sa laban. Kasi kung mabibigla rin ang immune system dyan, hindi niya masasalag yung mga Correct. bakterya. Oh, parang yung sundalong may baril, wala pang bala, nakakarga pa lang. Kaya kailangan talaga always be ready. Always be prepared. Na Boy sinasabi Scout. na. Boy Scout tayo. Kailangan. Pero itong asthma, anong pagkakaiba nito sa tinatawag nating chronic obstructive pulmonary disease? Ay, partner, magandang tanong yan. No? Well, ito, Chronic Obstructive Pulmonary Disease, COPD. Marami nagtatanong nga sa akin yan kung ano man yan Well, chronic obstructive, isa-isahin ko yung mga terms niyan. Chronic, matagal. Ang itong COPD, mag-develop yan over a long period of time. Sabihin natin, 5 years, ganon. Pero para mag-develop yon, meron ding may bisyo ang nag-develop. Yun. Anong bisyo niya? Sigarilyo. Karamihan yan, sigarilyo. Ngayon, yung pagsisigarilyo, naiirita yung mga cells sa lungs natin. Yung inflate-deflate, yan ang tawag natin. Ngayon, sa loob na yung tinatawag natin na alveoli ng lung, para mga bubble yan Yung mga bubble yan, kumakapal din para ugat natin Kumakapal ng kumakapal hanggang sa minsan nagko-contract din yan, sumisikip, hindi makadaan ng hangin, okay? Isa lang yun. Ilan ang alveoli sa baga natin? Parang libo din yan hanggang milyon, yung bula-bula na yan. Kung lahat yan na nagsasara-sara, parang hirap din huminga. Parang asthma naman na rin yan Yung matagal na maraming lugar sa lung na nagkaka-COPD, ganon, obstruction, napupunta na ngayon sa tinatawag natin ng emphysema. Yun. Yung hangin pumapasok sa baga, hindi makalabas. So, emphysema yan. Ngayon, parang nagiging lobo. Yung palaki ng palaki yung lung mo, no? May hangin sa loob, hindi naman lumalabas. Okay? So, ikukumpara ko rin yan dito sa pag-uusapan natin ngayon, yung asthma. Ang asthma naman, sumisikip din yung mga major airways. Yung bronchioles ang tawag nito. Pasikip ng pasikip, ganon. O medyo very sensitive sa mga allergen. Magko-contract yun. Pag nag-contract yung major airway, halos hindi ka na makahinga. Okay? So, ang pinaka-difference nitong asthma at saka COPD o yung mga ganun lang diseases, yung asthma, it's more of yung airway passages sa taas Yung COPD, it's more of the lung tissue mismo. So, ganun yun. Kaya similar sila. So, yung mga problemang yan, these are all chronic diseases. Asthma at saka COPD. Okay. Breathing problems. Hirap huminga. Ayun. Pero ito, asthma, emphysema, bronchitis. Yes. Bronchitis. Ito, parang iisa lang ito. Kaya lang, iba-iba naman yung function nito. Yeah. Well, para maintindihan ng nagkikinig, ang itis, bronchitis, ganon. Itis is inflammation. Okay? So, inflammation of the bronchus. Yung bronchus is yung main airway. Kasi yan ang yung medical term ng airway. Bronchus Merong major bronchus, tapos nagsasanga yon yung bronchioles hanggang sa paliit ng paliit. So, bronchitis, yung irritation ng inflammation, irritation ng airways. So, kati-kati yan. Ang result na yan is ubo na ubo. Yan ang bronchitis May kasamang kanyan yung maraming secretion, yung plema at saka paninikip, gano'n yun. So ito nga sa emphysema, shiny air ang pumapasok. Napakanipis Peace. na hangin, kaya hahabulin mo ang iyong paghinga. Correct. Yung asthma, ganun din hinahabol din niya yung paghinga niya. Yung difference na inano kanina is yung asthma is more of yung upper airway. Yung emphysema, COPD, it's yung lung mismo, lung tissue ang nagbabara. Ganun yun. So sila sabi rito na yung walls, ano ba yung walls dito sa lungs natin, sa dibdib natin, ay nasisira daw. Yeah, well, yung walls ng yung lung tissue. Ganun yan Okay? Well, imagine niyo yung nag-iisip ako ng magandang picture Alam niyo yung Sponge. Yung sponge yon, maganda yon. Yung sponge. Oo. Yung sponge, maraming kwan yan butas-butas. Yun yan.
imagine niyo kung yung mga butas-butas na yan, hindi na nag-absorb ng tubig. Matigas eh. Ganun yan eh. Okay? Isa pa yon yung isang ganda example ko, yung bubble wrap. Bubble wrap. Oh, yung bubble wrap, may bubble yun, di ba? Imagine niyo yung mga bubble sa bubble wrap na dapat yan, pwedeng lumabas yung hangin eh. Pero para lumabas, puputok mo yun eh. Bubutasan mo yun. Oo. Yun ang emphysema doon sa yung sa bubble wrap. Yung lung tissue mo gano'n sa bubble wrap, pero hindi na parang gano'n talaga eh. Yung puno ng hangin yung mga bubble, hindi lumabas. Dapat sa lang pasok yung hangin, labas din kaagad. So parang ano, May air exchange. nag-inhale ka, hindi ka na maka-exhale. Yan ang emphysema. Yun. Mahirap din ano. Oh, so yung emphysema, yung mga nakikita niyo yung mga pasyenteng emphysema sa ospital, naka-oxygen sila at saka hirap na hirap huminga kasi yung hangin na papasok para naiiwan doon sa loob. So imagine meron kayong lobo sa loob ng bagay sa chest nyo, meron kayong balloon doon, inflate ng inflate, hindi naman lumalabas. Eh di palaki ng palaki yung sa loob. Puputok yun. Oh, so ang ginagawa ng doktor kung emergency, tutusukan niya ng karayom para lumabas yung hangin. Di ba? Eh kung ang dami-daming lobo sa loob ng chest mo, gano'n, hindi mo na pwedeng putok lahat yun. So imagine mo yung usok, napapasok lahat sa baga mo. Yes. Na kumbaga sa sponge nga, inabsorb niya lahat yung tubig. Yes. Parang ganun na yun. Yes, kasi yung usok, well, siyempre ang paninigarilyo, kung marunong ka magsigarilyo, may kasamang inhalation yon. Oo. O kasi hindi ka marunong magsigarilyo, hindi ka nag-inhale. Labas, pasok sa bunganga mo, labas ka agad. Ang smoking talaga is may step to inhalation. Makakarating talaga sa baga mo yung smoke. Ngayon, yung smoke na sa baga mo, ang dapat talaga labas lahat 'yon. Ang problema ng smoking, hindi lumalabas lahat eh. In-inhale niya lahat. Na-inhale mo yung smoke. Pag nandun sa lungs mo, merong naiiwan eh. May smoke residue at saka may nicotine residue. Yung dalawang yun na nagkukos ng sakit ng lung. Yung nicotine residue, merong systemic effect yun nicotine effect, di ba? Tataas ang BP, mga ganon. Yung smoke residue, nag-i-irritate yan ng walls ng lung. Yan ang cause ng yung COPD, mga asthma, mga ganon. Yung smoke residue, it's an irritant of the airway system. Yung mga user, ano dyan eh, walang usok na dapat masayang eh. Ganon nga yan eh. Sabi ko, well, di-describe ko kasi bata pa tayo, maraming yung marijuana users pa nga eh. Di ba, ang paggamit ng marijuana, inhale mo lahat yan. Hindi ka pa mag-inhale para talagang maiwan din sa loob ng system mo. Ganon ang problema ng smoking. Kaya, pag tinitignan ko yung mga nag-i-smoke, yung talagang hinihitit nila, na kung siguro umiikot yung usok dito sa utak nila at may sensation silang nararamdaman. Bakit napakasarap kung tinitignan mo sila. Lalo na yung vape sa ngayon. Oh, yun. Oh, Mas delikado yun. Marami nagtatanong sa akin yung advantage, disadvantage ng vape. Ako, wala akong nakikitang advantage. It's the same thing, sigarilyo. Sabi, kahit na meron pa rin nicotine yan, baka may dinagdag pa nga na mga kanyan eh. It's smoke din eh. Smoke has something na whether you like it or not, it's a foreign body sa body ng tao. It's a foreign substance eh. Kung basta mag-introduce ka ng foreign substance sa katawan mo, darating din ang time na mararamdaman mo kung anong side effects niyan. Okay. So, itong chronic bronchitis, yung lining of your airways, o tinatawag nilang bronchial tube, ay parang nai-irritate ito palagi o tinawag na inflammation, yung na-inflame. Yes. So, ibig sabihin niyan, namamaga. Kasama yon. Ang inflammation is yung redness and yung pamamaga, yung water accumulation. Yan ang defensive mechanism ng ating body eh. Basta, external lang. Pag ikaw nasampal, mukha, anong lumalabas? Kita mo, pula yung mukha mo. Kita mo, namamaga pa. Yun ang defense mechanism ng body. Parang yan eh. Kung hindi nangyari sa yun, na namumula at saka namamaga, may problema ang katawan mo. Ganun yun. So, dapat i-expect mo yun, inflammation. Pero inflammation should be
sandali lang. Mawala yung pamamaga, mawawala yung pamumula, ganon. Sa loob ng bronchos, may inflammation yon. Hindi nawawala eh. Tuloy-tuloy. So, yung tuloy-tuloy na inflammation, nagkakaroon siya ng pakapal. Ayun. Kapal na kapal. Yun ang nangyayari. So kapag ka namamaga, lumalapad o kumakapal. Oo. Yan. So, Iisipin niyo yung wall ng airway wall. Tubo yan tubo. Mhm. So yung tubo niyan, pakapal ng pakapal, paloob. Yung butas sa loob ng airway, kumakapal eh. So sumisikip yung daan. Oho. Ganun yun. So nagkakaroon siya ng shortness of breath. Shortness of breath is yung sinasabi na shortness. Kahit na huminga ka lang malalim, makikita mo yung mga asthmatic, mga COPD, humihingi sila malalim eh. Pero walang Bibilo, nakukuhang walang pumapasok, walang nare-retain. Ganon yun. Yun ang parang ear hunger. Ayun. Kung minsan nga, parang pumipito. Oh, yun. Okay. Whistling. Correct. Whistling, yung tawag nito, whistling, mga ganon. Mhm. Pag napakinggan ng doktor yan na ang ominous sign. Medyo masamang sign yan. Advance ng pasikip. Maliit na yung daan. So, yung maliit ng daanan ng hangin, Oho. yun ang mga symptoms ng COPD, mga asthma, gano'n, or airway obstruction. So, ang example niyan, para maintindihan ng tao, yung pito. Di ba yung pito may butas yan? Mhm. Pag inihipan mo ng malakas na hangin, dadaan yung hangin dun sa masikip na lugar, pipito yun. Yun ang concept niyan. Paano kapag ka natakipan pa ito ng tinatawag nating mga mucus? Yun, okay. Ganda na ang tanong niyan. Yan ang mga components ng ating asthma. Ang components ng asthma is una-una yung pinag-usapan natin kanina, bronchoconstriction. Mhm. O yan ang yun ang start ng obstruction. Bronchoconstriction, kumakapal dahil sa inflammation, tapos sasabayan pa niya ng mucus secretion. Okay. Severe yung plema, masikip na nga yung daanan ng hangin, babara pa siya ng plema. Yun. So yan ang asthma. Ayun. Karamihan dito kadalasan, marami ako nakakausap na mga pintor. Siyempre nai-inhale nila yung Yes. harmful Yes. ng pintura. Yung vapors eh. Tapos sasabihin nila, kakatapos sila magpintura, iinom sila ng alak para raw matunaw yung pinturang na-inhale nila. Paano yun, Doc? Galing Yun, sa yung ano nila yun, ganun ang philosophy nila eh. galing sa Encyclopedia Marites yun. Oh. Lagi ko binabangkit yan. Kung meron talagang yung Encyclopedia si Marites magiging number 1 bestseller dito eh. Kasi lahat na nakikinig sa sa Marites eh. Pero ito nga ang role natin dito is yung para sirain natin lahat yung mga myths na yan eh. Hindi totoo yan yung vapors, kalalo sa pintura o yung rugby, these are all yung stimulants yung amoy pa lang na i-stimulate yung mga ng body mo. Kasama yung bronchoconstriction, kasama yung mucus secretion. Ano yung mucus secretion? Yung phlegma. Phlegma is a result of yung utos ng utak natin. Utos ng utak natin, merong lumalabas na may pumapasok na invader, may virus. O sige, kapalan niya yung mucus dito sa ilong natin para dumikit doon yung virus, hindi papasok sa lung. Yun ang defense mechanism ng body. Increase the mucus secretion. Okay. So ano po ang primary cause or causes nitong COPD at ang risk factor nito? Yeah, ang COPD, review na natin, chronic. Chronic use of yung something yung harmful to the body like cigarette. Mhm. Chronic smoking causes chronic long time irritation ng lung tissue. Okay, yung chronic irritation causes inflammation. Yung inflammation na pinabayaan mo, kakapal yan. Magbabara. Kung barado lahat ng alveolar sacs ng lung, barado, emphysema nangyayari. So yung pupunta doon sa emphysema, yung emphysema na tumatagal, kung hindi ka mamatay doon sa emphysema na hindi ka makahinga, papunta na rin sa lung cancer yun. Okay. So yun ang nagiging yung
yung direction ng smoking. So, tobacco and cigarette at air pollution, nakukuha rin dyan. Oh yes, air pollution. Kasi yung pinag-usapan natin kanina, yung vapors, yung paint vapors, yung rugby, these are all types of air pollution. Air pollutants are one of the risk factors at saka yung ang tawag natin triggers ng asthma. So yung asthma has triggers eh. Ano nagtitrigger ng asthma? Those yung air pollutants, okay? Isa lang din yun. Pero marami yun. Yung pollen, mga vapors, yung dust, okay? So trigger yun. Isa pang matinding trigger, emotional eh. Oh, galit ka lang o depressed ka lang, magkakaroon ng reaction ng body mo, pasisikip yung bronchioles mo, gano'n. So, yun. So, trigger factors are important sa asthma. Ayun. So, itong COPD na ito, Doc, babagsak ba ito sa mas malala tulad ng pneumonia? Yes, indirectly. Kasi, kung naintindihan niyo yung COPD, yung description na lang is chronic obstructive pulmonary disease. Obstruction eh. Okay. Pag binabara mo ang daluyan ng tubig, madalas dito sa flood control, binabara mo ang daluyan ng tubig, hindi makalabas ng tubig. Okay? So, nag-iipon, baha. Ganyan din ang baga natin. Kung binabara mo ang daanan ng tubig sa lungs mo, magkakaroon ka ng water intalang. Yun ang pneumonia. Okay. So, kailangan dito, para makapag-relax siya o makahinga siya ng konti dyan, kailangan niya yung bronchodilator. Oh, yan ang mga gamot. Papasok na sa gamutan ng asthma. Okay. So, yung components ng asthma are bronchoconstriction, mucosecretion, at saka yung inflammation. Okay. So, para magamot mo ang asthma, ang gamot is bronchodilator. Yung gamot na yan, paluluwagin niya, pari-relax niya yung muscles of the bronchos. May muscles yan yan nagpasisikip eh. O kung relax na yung muscles ng bronchos, medyo bubukas na yung konti yung daanan ng hangin. Bubukas ng konti. Ang problema pa nun, mayroon pang inflammation sa walls eh. So, kailangan mo ng yung anti-inflammatory. Yung anti-inflammatory, tatanggalin niyo yung mga tubig doon sa wall para medyo lalong bubukas naman yung daanan. O yan ang pangatlo. Ang pangatlo is mucus. Diba? Yung mucus, ang daming plema, dumating din doon, binara niya yung butas din. So, kailangan na mucolytic. So, yung tatlong bagay, bronchodilator, mucolytic, at saka anti-inflammatory. Yan yung tatlong gamot ng asthma. So, dito na papasok yung ikarma. Ay, no. Yan ang magandang papunta sa ikarma. Okay, so ano ang ikarma naman? Ikarma is a very potent, powerful, natural, okay, na muscle relaxant. It's an anti-inflammatory and it has mucolytic properties eh. So kung inumin mo itong ikarma, ay walang magic ito. Kung may asthma ka na, severe asthma attack ngayon, alam mo, hindi na pwedeng ikarma kasi ikarma will work in, sabihin na after continuous consumption, mga 1 week pa yan bago sumipa itong effects na ikarma. Pero kung nag-ikarma ka the week before, alam mo na asthmatic ka, the week before nag-ikarma ka 1 whole week, ay, tapuhan ka ng asthma, isang araw lang tapos na yung problema mo. Ganun yan eh. Kasi ikarma has anti-inflammatory property na very potent, very strong. Kung mapansin nyo, kung mga may inom ng ikarma, after siguro mga 1 to 2 days pa lang, mararamdaman, medyo gumagaang na. Okay? So yan ang property ng ikarma na nakikita ko na very potent eh. Ito bang mga sakit na ito, si chronic obstructive pulmonary disease, itong asthma, emphysema, curative ba ito o nagagamot ba ito, Doc? Well, kung yung kotse mo ginamit mo ng 5 years sinira mo, it's going to take another 5 years para i-restore mo yon. It's the same as yung body mo. Parang overhaul. Overhaul na yun. Walang magic overnight. So yung sakit ng asthma, yung bronchoconstriction, para nasanay na yung bronchus mo sa yung constrict, deconstrict, ganyan, relax.
hirap na siya mag-respond eh. Mhm. O, tapos yung mucus secretion, inflammation, alam mo, matagal nang gamutin yan. Kailangan mo pa nga ng, minsan, dahil sa severity ng condition, kailangan mo itong mga double-bladed na gamot na steroid. Alam niyo naman yan. Oo. Bigyan mo ng steroid dyan, 24 hours tapos na yung problema. Ganon ang magic ng steroid. Mhm. Pero kung tuloy-tuloy steroid, alam mo, steroid for everyday, sisirain yung kidney mo, sisirain yung puso mo, lahat sisirain naman niya. Ginhawa ka nga, ngayon, next week, mas malaking problema mo dahil sa steroid. Okay? So, itong ikarma natin, laging pinupush, nalaman ko pala, it's like a natural steroid eh. Natural eh. Ganun, galing sa nature. Inumin mo every day. Parang meron ka ng steroid sa katawan mo na protecting you from any yung asthma attack in the future. Mhm. Kung minom ka ng ikarma, meron ka ng anti-inflammatory, ready na. Meron ka ng protective function na antioxidant. Matibay lagi lahat ng mga cells mo. Ganon. At saka yung remaining properties niya, very beneficial. Okay. Ang ikarma po ay mabibili yan sa Mercury Drugstore at St. Joseph Drugstore. Ito ay makakakuha kayo ng capsule at makakakuha rin kayo ng tea. Sa isang kahon na tibag ay mura lang, 250. 250 to 40, ganon. Oh, Tapos tapos 15 sachets. Yung capsule is 100 na capsule yun at 800 pesos. Bale, 8 pesos lang po ang isang capsule. Magkano ba ang presyo ng sigarilyo? Isang stick. 8 pesos. 9 pesos, baka 10 pesos. Hindi, mahigit na ang kung ngayon ang isang stick ng sigarilyo, kaya mas mura itong ikarma na ito. Pero nakapagtataka, Dok, itong mga ganitong pasyente, yung mga nagkakaroon ng COPD, emphysema, bakit hindi po nila maalis-alis ang sigarilyo na yun po ang main cause na pagkakaroon nila ng sakit? Well, yan ang tinatawag nating addiction eh. Substance addiction eh. Ang nakukuha nila sa sigarilyo, well, hindi ko alam kung merong physical na benefit eh. Sabi kung nga nila anong eh. nararamdaman nila. Sabi nila, mas mamamatay ako kung hindi ako maninigarilyo. Ganun eh. Yan ang psychological benefit eh. Okay? Psychological benefit is the same as, parang ako, sabihin ko, kung alam mong pakiramdam mo, tinutulungan ka ng Diyos, ay ginhawa ka. Ano mo na yung katawan mo sa Diyos, pinaubaya mo na, Diyos, ikaw nang bahala sa akin. O, pag sinabi mo yan, nagkumpisal ka, nag-communion ka, ay, ang sarap na, kahit ano man sakit mo, masarap ang pakiramdam mo. Eto, naninigarilyo. Ay, sige, sigarilyo. Pag nagsigarilyo ako, para ako nasa langit. Same effect, psychological. Yun na nga eh. Mahirap talaga mag-quit sa Mahirap talaga smoking. mahirap mag-quit. Yan. Despite na nakikita mo na, nandun na yung mga signs na mga kansero sa nila tuloy-tuloy pa rin. Ako meron, ako naging smoker ako, light smoker before, yung college days ko, pero hindi ako bumibili, hihingi na lang ako, pero came a point, gusto ko sana pag-aralan nito. There comes a point in a smoker's life where his body and even his taste buds and you say rejects smoke. Mhm. Okay? So naramdaman ko 'yan eh. My body actually rejected smoke. Yung sigarilyo. Dati yung when I started, isang sigarilyo kayang-kayang ubusin. Oo. Hanggang sa filter talaga ubos. Okay, later on, para bang ano nangyari sa akin? Kalahating sigarilyo pa lang para ako nasusuka, parang ayoko na. So tinigil ko. So may point ng ng body na it naturally rejects a certain yung food. Okay, sa pagkain lang din eh. Hilig ka sa ganitong pagkain for your whole childhood life. Ganun ang gusto mo eh. Darating ang point sa buhay mo, ayaw mo na eh. Mhm. Pag nakita mo na, susuka ka na eh. Ayun. So, magandang pag-aralan yan eh. Ano yung point na yan? Paano magsisimula niya? Magandang mangyayari niyan. I-introduce yun sa mga smokers. Ito gawin mo. After a while, ayaw mo na ng sigarilyo. Ayun. Ipagpatuloy po natin itong ating talakayan kay Dr. Glenn Soriano pagkatapos po ng ilang paalala.
Orly Navarro sa 88.1. Orly in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Orly in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
paborito. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Mag-ocho-ocho pa. Orly in the morning. 35 minutos, kasumpalan alas 7 kabuwasan. Balik tayo kay Dr. Glenn Soriano sa iKarma Health Option. Mayroon pong pag-aaral na ginawa noong 2015 sa Korea, study by Cha et al. Sa Yonsei University. At ano po ang napag-aralan dito sa isang ingredient ng iKarma, Doc? Yes, maganda nga itong study nito, parang breakthrough study din ito sa treatment ng mga allergic at lalo yung asthma condition eh. Itong ginawa ni Cha and colleagues sa Yonsei University 2015. At marami pang sumunod dito eh. Well, itong study nito, usually yung studies are performed on yung laboratory animals na i-induce yung mga ganitong sakit eh. Hindi ko alam kung paano na i-induce ang asthma sa isang laboratory. Pero anyway, yung condition existed. Okay, so they siyempre may control yung mga animals na walang ganitong mga ganong product. Tapos yung isang grupo na binigyan nila ng yung Nara extract. Ito. So after 1 to 2 months, pinag-aralan nila kung anong effect. Okay? Mm-hmm. So, nakita na magandang effect ng binigyan ng Nara extract. Ito yung nasa iKarma talaga, Nara extract eh. So, ang na-observe nila doon sa mga blood testing na ginawa nila is meron talagang yung suppressed na component of asthma. Ito yung sinasabi nilang histamines eh. Mm-hmm. Okay? So, anong trabaho ng histamine? Histamine is a substance produced when you have an allergic attack. Katulad ng asthma. Allergic attack yan eh. Histamine eh. So ang gamot ng itong yung ma-suppress ang histamine is antihistamine, yung parang sa allergy. Mm-hmm. Nakikita natin yan sa mga yung mga cetirizine, yung mga alerta, mga ganyan. Antihistamine yun eh. Mm-hmm. Kaya sa mga sipon-sipon, bahing ng bahing, yung kati-kati sa katawan, yun ang yung caused by yung histamine na galing sa body natin yon. Okay? The histamine is produced by a mast cell. Okay, mast cell, yung pinaka-cell sa body natin na nagpo-produce ng histamine. Ang ginawa, ang nakita nila dito sila Cha et al. Yung Yonsei is there was histamine suppression. Mm-hmm. Ang conclusion nila, etong Nara extract will suppress the mast cell production of histamine. So very significant yan, okay? So ano nangyari dito sa research study nito? So in-apply yan sa lahat ng yung pinag-aralan ng lahat ng mga nagtitreat ng asthma at saka allergic conditions. Mm-hmm. So ano ngayon ang routine protocol ng mga doktor ngayon nagbibigay ng gamot sa asthma? Kasama yung mast cell inhibitor. Ano eh? Yung marami nakakaalam nito, alam nila eh, hindi nila intindihan. Montelukast, gano'n. Mm-hmm. It's a histamine suppressor. So ang doktor sasabihin niya, na-take mo ba yung bronchoconstrictor mo? Na-take mo ba, nag-inhaler ka ba? Anong tawag doon? Yung gamot na inhale. Yung whatever nebulizer. Uh-huh. Nagawa niya lahat yun eh. Pero meron pa rin konti eh. Meron pa rin siyang yung pasumpong-sumpong na asthma. Na-take mo ba yung Montelukast? Ay, Dok, nakalimutan ko. Hindi ko na nabili. Hindi ko naintindihan eh. So, yan ang key. Actually, hindi ko pa kilala yung Montelukast na yan. Yan. Well, it's part of mayroon akong kilalang Lucas na galing sa Montelukast. Well, anyway, so kaya nga sabi ko, it's very important. Well, bihin na nangyayari ito. Doktor, makita ito, sakit mo, ito, inumin mo. Mm-hmm. Biseta, o 3, o bronchoconstrictor, ito, antimucolytic, ito Montelukast. O sige, basta bilhin mo to, take mo lahat ito. So may halaman actually na parang mucolytic ang niya, ayaw lapitan ng mga lamok. Parang ang amoy niya. Citronella. Parang mint. Citronella. Hindi ko parang yan eh, parang tree. Mahogany o. Neem tree. Neem tree ang tawag doon. Meron ako niyan. Yun. Well anyway, yan nga. Karamihan ng mga halaman ngayon talaga
Meron silang medicinal effect. So yan. Ganun eh. Doon naman galing talaga yung mga ano ng gamot. Correct. Noong unang panahon. Yung prescription gamot is a concentrated quantity of yung nakagaling sa halaman. Kaya nga prescription napakataas yung content nung baka kung masubrahan mo yun, baka magkaroon ng bad effect sa body mo. Ayun. So kaya nga prescription dapat sabihin ng doktor na kailangan mo talaga malakas na ganito na galing sa halaman. So parang ito, hindi lang isang halaman ito. Parang isang toneladang halaman na nilagay sa isang pill. Okay. Di ba? So, pakinggan po natin yung testimonya ni Rowena Romero ng taga-Kalmay ata ito eh. So, pwede na ba nating ipasok yun, Engineer Dakal, yung testimony ni Rowena Romero na ito ay may asthma, gumamit siya ng ikarma at gumaling itong si Rowena Romero. Engineer Dakal, pwede ba natin pasok? Pero, taga Kalmay, North Okay. Dagupan City, 38 years old. Nung may asthma po ako, nahihirapan akong huminga, Ako po si Rowena Romero, Mukhang walang taga sound. Kalmay, North Dagupan Ayun. City, 38 years old. Nung may asthma po ako, nahihirapan akong huminga, nakakaubo ako. Tapos pag naglalaba po ako, sobrang hirap na hirap ako sa paglakad. Tapos hinihingal na po ako. Tapos nahirapan din ako lumakad. Kaya ako pumunta dito, nagpa-tingin ng petlo ko po. Ang petlo ko nung June 17 po, 90. Nung nagpakita ulit ako ngayon po ng petlo ko, 160 na po siya. Nakatulong po sa akin yung ikarma. Uminom ako ng 2 weeks ng ikarma, nakakagaan na yung paghinga ko at pag nakakalakad na po ako ng diretso. Na hindi na po ako nahihirapan huminga. Yung mga pagsulog ko po ay okay na po siya, tas maaga po ako nakakatulog pa kung uminom po ako ng ikarma. Sa mga nakikinig ngayon, uminom po kayo ng ikarma kasi magandang idudulot ito at nakakagaan ng pakiramdam. Kung may mga sakit kayo, kagaya po na may asma, nakakagaan ng mga paglakad tas hindi kayo hihingalin. Okay. So, yun. Testimonya ni Rowena Romero. Ano, nung check up sa inyo ito, Dok, halos hindi makaakyat sa hagdanan. Yes. Well, gusto ko ipaliwanag din sa mga nakikinig, nanonood dito, yung may binanggit siya na hindi masyadong clear na yung anong ginawa natin para ma-prove siya na asthmatic talaga siya. Mhm. Okay, ito yung sinasabi natin peak flow meter measurement. Mhm. Peak, ito pinakabataas. Peak na flow, yung dumadaloy, flow. Meter, sinusukat, ganon. Mhm. Okay? So, ang peak flow meter gadget, ginagamit niyan ng yung mga pulmonologists, yung mga espesyalista sa baga, para sukatin yung capacity ng lung mo. Kasi kung mag-inhale ka at mag-exhale ka, may flow ng hangin dumadalo yung hangin. Ang dapat mo malaman kung ano yung peak flow na capacity ng lung mo. Kung ang ginagawa namin dito, yung pinapa-blow natin yung pasyente sa peak flow meter, dapat niyang ma-attain niya yung isang reading, okay? Ito, sinubukan natin sa'yo, ikaw yata nakakuha ka ng 500, ganon. Yes, Ako, normally, ako 600. Ibig sabihin yan, normal na ang flow ng air mo in and out ng lungs mo. Maganda, okay? Ang pinaka-minimum na peak flow meter reading sa isang tao is 300 Mhm. Ibig sabihin yan, sapat na yung flow ng air mo para hindi ka hingalin. Ganun yan. Isipin nyo, 300 ang dapat minimum. Dumating sa atin dito si Mr. Rowena, ang peak flow meter reading was less than 100. Mhm. Sabi ko, meron ka bang baga? Parang hangin, nandun lang sa bronchus mo Labas-pasok lang doon, walang nakakarating sa lungs Ganon. So after 1 to 2 weeks na bigyan natin ng ikarma, bumalik na naman siya rito, yung with minimal symptoms Kasi usually, sa 4th floor tayo nun Hirap sila umakyat hingalin After mga 2 weeks, bumalik sa atin. Nawala lahat ng symptoms niya. Dire-diretso akyat. Chinek na natin ang peak flow meter reading niya. More than 100
nag-improve siya more than 10%. Significant yan. Mhm. So yan ang proof na itong ikarma, it really works for asthmatics eh. So ayun ginagawa niyan. So marami ang tulong ng ikarma. Antioxidant, anti-inflammatory, which is the main component eh. So ikarma actually acts like yung a natural steroid na it's one of the main medicines for yung severe asthma. Mhm. Yun, natural steroid. Kasi pagdating mo sa emergency room na status asthmaticus ka na, yung talagang hirap na hirap ka, bibigyan ka talaga ng injectable na steroid. Mm. After 15 to 30 minutes, normal ka na. Ganun yan. Ganun ang effect ng steroid. Okay. Another testimony na i-share sa atin ni Mr. Rodrigo Dayap ng Pantal. Years old. Nakatira po ako sa Panta S, Dagupan City. Ang dati ko pong sakit ay asma. Ang asma kong nararamdaman ay hindi ako makahinga, masakit ang aking dibdib. Ako ay nagpunta kay Dr. Blaine Soriano para magpagamot. Uminom ako ng gamot na ikarma. Nag-start ako noong September 16. Nung pinainom ako ni Dr. Soriano ng gamot na ikarma, pagkaraan ng 2 linggo, ay gumanda ang aking pakiramdam. Kasi ang dati kong piplo ay 180. Ngayon, nung natapos akong uminom ng ikarma, naging 260 na. Parang bumalik na yung dati kong kalusugan. Gumaan talaga ang aking pakiramdam. Kung kayo'y may sakit na asma, uminom din kayo ng ikarma para gumaling ang inyong karamdaman. Okay. Ayun. Si Rodrigo Dayap. Ayun, nakikita ko yan. Nag-jogging, nag-walking, nagbabike. Yan. Wala na. Meron nga tayo mga user dati na yung previous to yung kanilang sakit ng asthma, etc., nagbabike sila, nagwo-walking, nagja-jogging. Tapos nagkaroon sila ng ganung condition sa lung, asthma, etc. Wala na. Hindi na tinuloy yung kanilang regular na magandang exercise. Tapos nung na-discover natin itong ikarma, yung inom sila after 2 weeks, balik yung dati nilang good exercise eh. Kasi yan dapat talaga ang tao naglalakad every day. Yan ang magandang exercise for the lungs. Breathing exercises talaga ang kailangan natin dyan. Yung kailangan natin, yung term ko dyan is proper ventilation of the lungs. Ganon. Yung proper ventilation, inhale, exhale ng malalalim na walang kasamang sigarilyo. Yun. So, kailangan talaga ma-exercise natin yung ating lungs. Maski inhale, exhale lang. Napaganoon siguro, Doc. Yan ang ventilation eh. Kasi ito, alam nyo ba ang TB, tuberculosis? It thrives on a anaerobic environment. Anaerobic means walang hangin, walang oxygen, anaerobic thriving. So yung TB sa lung, nandun niya sa lugar ng yung very poorly ventilated part of the lung. Usually upper lobes eh, ganun yan eh. Hindi nakakarating ang hangin doon. Pero if yung breathing exercises mo maganda, maiiwasan mo yung TB. So paano yan kapag hindi na pumasok ang hangin diyan, magka-cardiac arrest ka na? Ay, kasama na rin yun eh. Siyempre kung mahina ang puso mo, kailangan ng minimum amount of oxygen galing doon sa paghinga mo. Tapos hindi ka makahinga ng maganda, stress yung heart mo, titibok siya ng mabilis, hirapan niya, atake ang butin mo. So, hindi basta-basta itong sakit na asma, Doc? Hindi basta-basta. Isa malaking complication ng asthma, yung mga cardiovascular diseases eh. Okay, so ito na naman isang senaryo, no? Lagi ko naririnig ito eh, yung sa emergency room. Itong pasyente ito died of asthma. Ay,
walang namamatay sa asthma. Okay. Yung cause of death in asthma is usually cardiovascular arrest. Ganun yan. Okay. Kasi yung chronic asthma nga ang tagal-tagal mo pinahirapan ang puso mo. Ganun. Kasi kung may asthma ka, pahihirapan mo talagang cardiovascular system mo. Ibibitin mo laging oxygen. So ang trabaho ng puso, times 2. Ganun. Kung yung puso mo dating healthy, before nagkaroon ka ng asthma, pinahirapan mo ng pinahirapan, bibigay na rin yan. Mas madaling bumigay yun. So, yung usually, yung mga pasyenteng dumarating sa emergency room, yung asthmatic nga, tapos namamatay. Tapos ang narrative namatay sa asthma. Okay. May nagtatanong dito, Doc. Sabi niya, hereditary din po ba ang asthma? Well, yung predisposition ang tawag ko dyan. Ako ayoko talagang tawagin ng hereditary, genetic. Hindi. It's a predisposition. Tapos, kasi it's more of a lifestyle problem Kasi hindi mo talaga minamana yung mga sakit na yan. Ang minamana mo, yung ugali ng mga magulang, grandparents, etc. Kung yung grandparents nila, yung mahilig sa lechon araw-araw, mamanahin mo yung ugali niyan. Maglilitsyon ka rin araw-araw. So mamanahin mo yung sakit. Yung sakit nang galing dun sa lifestyle. Hypertension. Hindi genetic yun Ganon yan So yan ang yung opinion ko. Yung maraming sakit na sinasabi na hereditary, sa akin they're not hereditary. Ang inherit mo is yung ugali ng pamilya. So itong asthma is form of allergy. Yes, it's an allergic it's a chronic allergic reaction na mismanaged ang tawag doon. Mula nung nagkaroon siya ng asthmatic symptoms nung bata pa siya, na mismanage na yon hanggang sa chronic na after 5 years of mismanagement, para bang yung katawan mo nasanay na, nag-adapt na siya dun sa condition na yon. Hindi talaga ginamot. Ginamot mo dun sa temporary na gamot lang. Hindi mo ginamot na permanently. Binigyan. So itong chronic na ito is means compounded, accumulated, lahat-lahat na nandun na. Kung anong mangyayari sa iyo over 5 years na chronic, pinabayaan mo, kulang mo, mismanage mo, mali ang gamot o kulang-kulang yung gamot na ininom mo for 5 years, nag-develop ka rin ng side effects complication Kasi kung tamang ginawa mo 5 years ago, hindi ka magkakaroon ng heart disease. Ayun, ganun lang. So chronic. Itong allergy na ito, nakakamatay din, Doc, no? Well, it's an allergic condition. And an allergic condition, mismanaged, leads to yung chronic inflammation somewhere in the body. Kahit saan man yun. Okay. So kung ikaw ay cancer-prone, cancer starts from mismanaged inflammation. Kung cancer-prone ka, na meron kang inflammation somewhere started by allergic condition like asthma, ang bagsak mo talaga diyang cancer Ganon. So lung cancer, brain cancer, kidney cancer, liver cancer, saan yun? May mga kasi taong nakilala natin na kapag umaano yung kanyang allergy, nagpapantal-pantal ang kanyang katawan, namumula at hindi makahinga. So anong ina-arrest ng allergy dito sa chronic o anong tawag natin dito? Well, iba yung yung mga allergic conditions niya. Very sensitive ang yung binanggit ko kanina, yung histamines Kung yung body mo very sensitive sa mga anong tawag doon, mga trigger, very sensitive Konti na lang Kung sa atin kailangan uminom tayo ng isang tasang substance para tayo magkaroon ng allergy. Itong taong ito very sensitive, bigyan mo ng isang kurot lang ng kung substance na yan, atakihin na Very sensitive talaga. Yung sensitized siya dun sa trigger. Ganyan yung mga allergic Ang gandang example ko niyan is yung peanut allergy. Peanut mani. May kaibigan ako ganyan. Ang peanut allergy is... Bawang naman siya pero bawang. Very sensitive. Tayo, kumain tayo ng peanut butter. Mani-mani. Araw-araw, oras-oras, mani. Tatamaan ka ba? Hindi. Sanay na Pero yung peanut allergy, nakahalo lang sa konti lang sa... Pagkain niya. Pagkain. Kari-kari. Kumain siya, namatay. Ito, si Boss Joey, yung alamang yung niya, papantal-pantal na yung kanyang katawan at namumula na siya pagka nakakain siya ng kontra. Kaya pala, yung mga ibang kilala natin, nagbabaon sila ng
loratadine. Loratadine, no. Loratadine. Mga antihistamines yun. Kasi hindi raw makahinga kapag Ayun. kung hindi ka makahinga at nag-trigger yung allergy mo, hindi ka makahinga, di ma-arrest ang paghinga mo, di mamamatay ka. Well, kung meron ka talagang condition na yun, alam mo na ang first aid mo. Pag accidentally nakakain ko o naramdaman mo, ay nagumpisa na itong inom ka na. Ganun kasi it takes mga 15 to 30 minutes bago sumipa yung gamot na yon, okay? Pero yung peanut allergy, hindi pwede yung kailangan epinephrine. Kaya ibang pasyente dyan, alam nilang peanut allergy sila. Hindi nila alam kung saan yung mani sa pagkain nila. Pero hidden. Kung nagkaroon sila, may mani pala yan, kaya pala ako may reaction. EpiPen. Merong parang maliit na siringilya na meron na epinephrine. Inject ka agad yun para mabaliktad yung... So, delikado yun kapag pumunta sa isang okasyon, pumunta sa isang restaurant. Pero sa ibang restaurant, may nakalagay doon na may yung... Our food has allergens. Yung parang ganun, nakalagay doon. Kasi responsibility ngayon ng restaurant owner to yung alarm o warn yung mga customer na merong ganito ang pagkain. Yung peanut, may MSG, yung mga ganon. So kung allergic ka sa mga yan, kailangan sabihin ng restaurant na merong ganito ang pagkain natin. Kung allergic ka, wag mo na i-order ito. Ganun yan eh. Yung mga seafoods. Kasi kung hindi mo lagay yan, pwede ka i-demanda ng victim. Ayun. Ganun. Kaya pala. Hindi basta-basta pala itong allergy na ito. Akala mo, simpleng kati lang. Yeah, well, there is a dual responsibility. Dual meaning may responsibility ang owner ng restaurant. Obligation, responsibility. Pero yung dual, kundi ng individual yan eh. You have a responsible obligation to take care of yourself eh. Alam mo na nga may allergy ka, ingatan mo yung mga kinakain mo. So, hindi ka basta-basta pumunta ka doon sa isang restaurant, alam mo na may allergy ka, tapos i-demand mo para may pera ka lang, ganon. You have a responsibility for yourself and for yung restaurant owner. It takes two to tango. Sabi correct. You can see it two ways eh. Yun. So, ang hirap pala ng may sakit. So, paano tayo makakaiwas sa ganito klaseng sakit, Dok? Ito nga eh. Kailangan natin mag-ikarma. Well, lagi ko sinasabi ito yung formula ng good health. Ganon. So, eat right, exercise daily, avoid stress, and ikarma daily. Kasi, ano ba role ng ikarma? Lagi ko sinasabi, ikarma is protective, antioxidant, very strong. It's anti-inflammatory kasi hindi mo talaga maiwasan ng yung magkaroon ka ng konting infection. Everyday prone ka. So, anti-inflammatory. Ganon. So, kung napabayaan mo yung inflammation, tapos cancer prone ka, isang very rare anti-cancer pa rin ito. So, it's almost a natural steroid and a healthy supplement na kailangan mo araw-araw to give you a healthy year next year. Okay. So, marami pa po tayong pag-uusapan tungkol sa ikarma. Susunod na linggo na naman po tayo para mabigyan natin ng ating mga listeners ng pagkakataon na magpakonsulta kay Dr. Glenn Soriano. By the way, dami na nating pasyente rito, kasama na ang operation na bukol at later on, baka may nag-aabang din sa atin dyan, Doc. So, bago tayo magtapos, good morning kay Renato Villanos, Sarlo Gonzales, kay Jimuel Velasco, Elmer Serenillo, kay Ate Cha, dyan sa may Palapad, San Fabian, Perla Fernando, si Sir Ben Hubillanos, Jojo Bauson at kay Buds Vidal. So, maraming salamat. Your parting message, Doc? Well, ito, weekend na naman tayo. I hope everyone has a happy, healthy weekend. At ito nga, take your ikarma para long life ang mangyayari sa inyo. Yes. So, ikarmatize mo na yan. Ikarmatize. Amigo your one and only in the morning, mangitar na balag ka pa sa salamat at balang sinansakay maabig ya kabwasan na Sabado tan kaiba tayo sa paborito yung doktor tan sa programan paboriton herbal ng bayan or supplement ng bayan. Your one and only in the morning, mangibabagay
Maabig yakabuasan at balang sinansakay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman